Hey, what's up guys? Welcome back dito uli sa aking YouTube channel. Panibagong araw, so panibagong update na naman tayo sa buhay probinsya ni Greg TV. So ay mga idol, ngayon ay December 29, nandito pa rin ako sa Bicol at kasama ko yung aking asawa. Ayan, naglalaba, pinaglaba ko. Hey Hindi ko there. siya pinaglaba dun sa balon Subscribe kasi to my channel. alam mo naman sa probinsya, And also press this bell icon. uso yung manuno sa balon. Siyempre, hindi ko siya pinaglaba doon para sa pag-iingat na din. So, ay mga idol, ito yung pangalawang update ko dito sa Bicol. So ngayon ay medyo maganda-ganda na yung panahon. Kung mapapansin nyo sa likod, yan po yung bahay namin, yung bahay ko, bahay ni mama. Magiging bahay namin ng asawa ko. So makikita nyo, lumang-luma na. So kahit pa paano, meron pa rin matiran mga idol. So ito yung ano namin, ito yung lugar namin dito mga idol. Ayan. Yung makikita nyo yun, si Arion. So ayun, sa mga nakakapanood ng mga video ito, wag po kayo mag-skip ng ads kahit hindi na kayo mag-subscribe sa akin. Basta yung ads wag niyang skip mga idol. Okay na sa akin. So, ayun. Kapala sa mga nagko-comment doon sa mga video ko about sa update doon sa mga pinuntahan kong terminal. Ayun, kung mapanood yung video ito, mag-comment din kayo dito kung meron kayo may tatanong sa akin about sa pagbiyahe na naman this coming January mga idol. So ngayon, ngayong umaga, isang oras natin nata, mga alas 8 na mga idol. So nandito ako sa bahay. So maya maya, pupunta na kami dun sa kabila, sa bahay ng aking asawa, doon ka na mama. So ngayon, pinaglalaba ko muna yung asawa ko para pag uwi namin, wala nang labahan. Saka malapit na kasi yung balik namin sa Maynila, this coming January 2 or 3 ata. So anong pitya tayo pabalik? 3. So this coming January 3 next year, babalik naman kami ng Maynila at babalik naman ako ng trabaho mga idol. So balik na naman ako sa pagbablog about sa mga travel update o terminal at saka lagi ako pumupunta sa PTX mga idol. So dito, nag-vlog muna ako about dito sa probinsya at nandito naman ako. So ayun, ito yung bahay namin at ito yung paligid namin. Ayan. Ayan. So ayun, shoutout nga pala sa lahat ng makakapanood nito. At saka sa mga Tagi-i Corporation na nanonood sa aking mga video dyan sa kasama ko sa Hey Medore. there. Shoutout sa inyo mga Subscribe to idol. my channel. So, And also press this bell medyo icon. marami yung nilalaban ng asawa ko. Kunti lang naman ata. Ayan. So nung idol, ito, ayun yung mama ko lumabas. Ayun, kung makikita mo. Ayun, ayun. Yun yung mama. So mga idol, ano pa ba? Basta mag-upload na lang ako pag meron na akong update sa mga terminal sa Maynila o kaya kung meron akong madaan ng terminal dito sa sa Bicol, pwede ko rin may content yon. Pero hindi ako mangangako dahil meron pa akong mga inasikaso. So meron kasi kaming tawag dito, pupunta kami ng Tiwi Albay. So pupunta ako sa kabila doon kay mama, sa mama ni asawa ko dahil magluluto pa. So ayun mga idol, ina-update ko lang kayo about dito sa buhay probinsya kasi hindi na ako nakakapag-upload nga ng mga content about sa travel update. Kasi ayun, sa mga subscribers ko dyan, pasensya na kayo mga idol. So sana support, kahit hindi travel update yung upload ko ngayon, ay sana masuportahan nyo rin ako bilang si Greg TV mga idol. Ayun guys, ito yung namin, paligid. Ayan, ito mga sakingan. Ayan, o konti na lang yung mga sakingan, laging dinadaanan ng bagyo. Bagyo. Bagyo ano? Bagyo, Seti. Bagyo. Bagyo. Tapos ka na? Okay, tayo dyan. So ayun guys, balikan ko kayo maya maya. Sikasin ko muna yung asawa ko, tapos na daw eh. So ayun guys, I'm back. So ayun, nagsasampay na yung asawa ko. Nagsasampay ng sinampay. Tsaka ayun si mama. So ito yung punot ng bahay namin mga idol. Ayan, ito yung mga laga kong manok ko.
Malalaki. So ayun yung asawa ko tapos magsampay. Makarig sa kita datad. Ah. So ito naman pare ko. Yung bahay ng isa kong kapatid mga idol. Ito. Ayan. So magkatabi lang kami ng bahay. Pero nga ng bahay namin mga idol, may puno na dun sa sa taas. Ayun oh. Tinubuan na ng puno. Sobrang sirang-sira na. Kailangan na naman palitan ng ng nipa o tiklad kung tawagin dito sa amin. So ito yung bahay ng kapatid ko, sira-sira na rin yung yung balkonahe. Ito yung manok ko. Ayun. Ito yung yun yung tatay. Ito rin yung mga anak, malalaki na rin oh. So ito yung mga sagingan dito mga idol. Ito na yung namin dito sa probinsya. Ayan. So ito yung bahay ng kapatid ko. So, ayan. Kanina pa yan ah. Hindi pa tinitiklop. Tatago. Ito naman mga idol yung likod namin. So ganito lang ang buhay namin dito sa probinsya. Dahil medyo malayo kami sa kalsada eh. Ayan. Yung mga sagingan. Ito yung kusina namin, tingnan nyo. Mga idol. Di ba? Probinsya talaga, puro tapal. So ganun talaga ang buhay namin dito mga idol. Hindi naman kasi mayaman eh. Ayan. Yung kulungan ng baboy ko dati. Ngayon wala na. Ayun naman yung sa dulo mga idol. Ayun. Yun yung balo namin. Yung pinapaliguan namin mga idol. So ito yung bahay namin mga idol. Ayan na. Siyempre gusto ko rin mapayos yan mga idol. Kaya ako yung porsige magtrabaho, porsige mag vlog. At saka may asawa na rin. Kailangan kong ipayos yung bahay. Mapaganda. So soon as possible. Sana magkaroon ng pera. Kung sakali man sumahod na ako dito sa YouTube, magamit ko para pampayos ng bahay. Kasi lumang-luma na yan eh. Yung yung mga kahoy na yun, hindi pa yung napapalitan since nang lumipat kami dito. Yan na yan. So ilang years na kami dito. Lumipat kami dito to year 2000 siguro. So ngayon ay 2022 na. So this coming January 2023. So nasa na kami dito 13 years siguro. So ayun, yung buhay namin dito mga idol. Buhay probinsya. Gumi! Aren. Nagkuhan ka palitan mo pag-uga sa mga saga. Oh, madara akong mado. Ayan na nga eh. Pangkarigos. Oh. Makarigos na kita. Pangkarigos. Karigos na kita. Pangkarigos. Hanap na dyan. Pako! Ano? TV. Naka-video ka pa? Hindi, nakarecord lang. Mga idol yung kusina oh. Ayan, kaya simple lang. So, ayan mo. Yan talaga po mahirap. Anong oras na ba? Alas 7 pa lang. So ayun mga idol, yan ang pangalawang update ko dito sa probinsya. At ayun pa, may mga bago naman akong i-upload. Sige, manonotify na lang kayo kung nakasubscribe na kayo dito sa aking YouTube channel mga idol. So yun mga idol, ayun, hanggang dito na lang yung vlog natin ngayong araw dahil may gagawin pa ako at pupunta kami sa kabila mga idol. So ayun, sa mga mga subscribers na bago, thank you so much. Sa mga dati na subscribers, maraming salamat pa rin sa inyo mga idol. So ayun, sa mga gusto magpa-update ng biyahe o gusto magtanong sa akin about sa biyahe, pwede kayo mag-comment dyan sa baba. Kahit hindi ito tungkol sa travel update, itong personal vlog ko,
pwede kayo mag-comment pa rin para masagot ko pa rin mga idol kung ano yung mga katanungan nyo sa akin at kahit paano matulungan ko kayo kung anong dapat gawin mga idol. So hanggang dito na lang ang vlog ko at ako po si Greg TV at thank you so much sa inyong panonood. Ingat lagi, ang advance Merry Christmas and Happy New Year mga idol.